Guys, so ngayon magluto tayo ng lumpia Shanghai. So ito yung ingredients natin. 500 grams na ground pork. Inano ko siya, hinugasan ko ng hot water para mawala yung amoy. Tapos 4 na carrots kasi baka masira yung carrots ko. Tapos 4 na patatas kasi nag-uumpisa ng tumubo yung patatas ko. Tapos garlic, onion, tapos yung mahiwagang slicer. Tapos wrapper. Kaya slice natin yung carrots at patatas. Tadang! Ito na siya. Ayan, sobrang pino. Yung patatas ba? Matubig pala yung patatas na over chop ko ata. Pwede na siyang gawing smashed potato. Tapos yung onion at saka garlic, manghang sa mata. Itlog. Kaya haluin na natin lahat. So, haluin na natin siya lahat. Ito yung onion at saka garlic. Gusto ko sana siyang i-half cook. I'll try this version. Tapos ito yung patata. Sobrang dami nito guys. As in. I-ano ko siya. Ilagay ko. Balutin ko siya. Tapos ilagay ko sa freezer. Para hindi ko cook na siya next time. Tapos yung ground pork ko, ang dami nito. Tapos isang itlog. Tapos toyo, kasi hindi ako nagagamit ng asin or bitsin or whatsoever. Kaya toyo lang, sapat na. Toyo at saka madami kasi to. Toyo lang at saka oyster sauce, sapat na. Plus ginger powder at saka black pepper. Ground black pepper. Ginger powder. Ito lang ang sekreto ko sa lahat ng mga niluluto ko guys. No need na maglagay ng asin or magic syrup or ang dami. Kamayin natin para mahalo talaga siya. So, yung gagamitin kong pang niya is itlog. Itlog kasi ginagamit nila. Kaya, hindi natin. Why? Hindi ako masyadong magaling magbalot.
siya masinter-sinter. Seriously! What's wrong with your car? Oh no, stop it. Hey, Being crazy. hey, no, no. We'll give you a code later, Tom. Because you're so barky today. What's wrong with you? Nagkulap, nakatingin siya dito, guys. Kasi nakaamay siya. Ito na ba ito? Pantay na size. So, magluluto na tayo. Ayan. Yung oil. I'm not sure if hindi ko ma-perfect yung balot niya. It's time to bali-bali na, guys. So, ito na siya, guys. Luto na. Konti lang niluto ko kasi mas masarap kasi yung bagong luto. Tapos, ito siya. Ilagay ko lang siya sa freezer para ready to cook na siya sa susunod. Kaya, kain tayo. It's really good. How is it? It's very yummy. Let me see the inside. Ano to? I like it. Nice and crispy on the outside. Good and tasty for the meat on the inside. It's good. Really? It's good? Mm-hmm. Okay, good. Yep, I like it.